いきなり大将か。この戦いてめえらあいつと組んで一体何をしよってんだ。村人猛攻1080ポンドロロノ結んで切れぬものなし三刀流奥義1対3000大戦世界Game. Unboxing tayo guys. Big Player Studio. Tara, tingnan natin. Guys, sa mga gustong sumali pwede kayong mag-comment saka yung yan. Lagay ko na lang din yung link ng page ko. Kasi iba guys, pakarapon natin to. So, ilintay ko lang yung mga kasama niya na irarapon natin. Mga Paksoro, ganon. Ingatan lang natin. Ito guys. Big Player Studio. Wow! Natin niyo ba yan guys? Laki na! Sold out kasi lahat guys Naubos yung item natin. Guys ano ka? Yan mo baby. Yes. Poster.
So, pagkakaroon ko, dalawa to. Guys, ano lupit? Dalawang poster ba guys yung matapos. Hindi siya basta-basta poster. Ha? Guys, so, tingnan niyo yan. Ito yung isa yung ano. Guys, so tingnan niyo. Hindi siya yung ordinary ano, talagang tela siya, tela. Tela siya guys. Hindi siya poster na ano. Yung details ang lupit. Whew. Guys, pag dinikit ko lang yan. Yan na yan, guys. At eto nga pre, ano ko guys, mga munting dito, mga kit ko, mga kit. Mga chicks ko, mga chicks. Eto kasama, itong land box, kasama yan sa raffle ko. Land box, tsaka marami pa akong parating guys. Land box, to guys, mga magla-like ng page ko, tsaka share, lagay nyo lang sa comment, i-screenshot nyo, ayan yung top reviews ko, pamimigay ko, kung sino yung, ano ko pa, i-raffle ko rin yan guys, libre lang, sila magla-like and share ng YouTube ko, like, share, comment nyo lang guys, kung ano yung gusto nyo, si Bowaw, ito, pag marami talagang nag-like, nag-share, pati ito na guys, ito moment of truth. Kapicturan. Nakakala natin ito sa nilalagay. Okay na? Guys, siyempre, lagi tayo nagsisimula guys. Yung details guys. Yung details. Big Player Studio. Di battery yan guys. Pag may battery ito, masastig guys. Ito guys, ayusin lang natin. Bawal silang magasgasan guys, kaya iningatan natin. Pati yung base nila. Oh! Hindi siya kaya guys. Mga epek-epek muna tayo guys. Epek-epek. Ayan no? Shit naman mga laro. Ano to? Legs. Legs ng layo natin. Another legs. Epek-epek para. Pangalawang racing ko na ito ng Zoro. Bali, una ko naging racing guys, yung Wano. Yung Wano. Balitaan na lang.
Yun. Sunod legs. Yun o. Another legs. So guys, ito mas malupit yung pag umiilaw. So ito, hindi ko alam kung ano sila, pero mamaya, mag-figure out naman natin. Present ko yung mga ulo. Ito, hindi ko alam kung saan. Ang hirap ah. Sorry sa mga natin guys. Alam ko guys, sa likod ko. Sa likod. Yun o. Eto guys. Dito na tayo. Yun. Hirap. Ito ba to? Ano guys yung dipin? Yung tattoo ni Zoro. Natin yan. Washing, washing. Sasabihin niya na lang, washing, washing. Washing, washing. Tapos, yung arm niyang may, guys, yung arm niyang may bandana. Tapos, ito yung two arm niya pag nakabandana na. Nakabandana na. Nakakita niya naman guys. Siyempre kaya natin kinabit kasi dalawa yung ano niya, head. Isang may bandana, yung isang wala. So pag gamit mo to, dapat yung nasa left arm niya, yung may bandana. Oh, wait lang, may mali. May mali.
Kakabit mo ng ito. Tingnan niyo doon guys. Sino man to ba? Sino man to? Wala. So, pinakain na nga ito muna. Yung espada niya. Yun naman yun. Sayang, wala yung Emma niya. Emma. Ay, mahirap na talaga. Ito na yung espada niya. Maybe this. Ito yung nasa bibig niya. Yan na guys. Kugat niya na. Lapit ng details. Kids. Tapos na guys. So may ilaw yan guys. Hindi pa ako nakakabili ng yun sa battery. Dito, dependent yan. Itong lock na to. Itong lock na yan, dependent yan. Pag nailaw yan guys. Wapin. Sensya na. Don't forget to subscribe guys. Follow, like, and share. Dun, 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 dun.